Hi ma'am, my name is Michelle Gayoso, BE Ed 3A, and I will discuss the matching instructional organization with the needs of students. But before I proceed to the formal discussion, I will answer the question, why do we need to match our instruction to meet the students? So of course, as a teacher, kailangan alam ni teacher kung ano yung ibibigay o ituturo niya sa mga bata kasi dito natin makikita na yung teaching and learning process is very effective. So going back to our discussion, before, kadalasang ginagamit ng mga teacher is group activity. Kasi nga, very effective ito para sa kanila kasi nakakatulong sa classroom management. And dito sa group activity, papasok na yung yung ability grouping. So, kapag sinabi nating ability grouping, dito, ginugrupo yung mga bata depende sa ability nila or depende sa kakayahan nila. Let's say, itong bata na to, halimbawa si Juan, magaling siya sa communication skills. So, ang makakasama niya is magaling rin sa communication skills. So, depende sa kung ano yung kakayahan ng mga bata. Kung ano yung kakayahan nila, doon sila mapupunta sa grupo na yon. And sabi sa research, itong ability grouping is hindi talaga nakakatulong sa pag-develop ng mga bata and kuha nila ng learning. So that's why si Bossert, Barnett, and Philby 1984, gumawa sila ng model na kumaga makakonteract itong problem na kinakaharap ng mga teacher before. And there are two continuums, yung activity structure, student work relationships. And dito, I have here a table para mas lalo nyong maintindihan. So, ayan. Typical classroom instructional activities. So, dito papasok na yung work relationships, yung independent, interactive, and interdependent. So, kapag sinabi nating independent, ibig sabihin, magbibigay si teacher ng activities or worksheet na gagawin ng mga bata on their own or independently. Kapag sinabi naman nating interactive, magbibigay si teacher ng gawain but kailangan nilang kailangan magkaroon ng interaction between sa mga kaklase nila. And yung interdependent naman, dito naman, ang mga bata naman is very dependent sila sa isa't isa kasi papasok na dito yung, kumbaga nagkakaroon ng grupuhan kasi nagde-dependent na yung mga bata dun sa mga kakayahan ng bawat isa. So, activity structure, mapapansin natin, we have here a arrow, yung same and papunta sa different. So, unahin na natin yung first activity which is yung whole class worksheet. So, ano ba ma'am kapag sinabi nating whole class worksheet? So, dito, magbibigay ng common worksheet si teacher na kailangan gawin ng mga bata on their own and are graded individually. So, yan. And then the second activity naman under ng independent is yung separate reading groups. So kapag sinabi nating separate reading groups, magkakaroon ng grupuhan naman dito and yung kada grupo is bibigyan sila ng textbooks na kailangan nilang basahin and yung mga bata is kailangan nilang kumpletuhin. After nilang basahin yung textbooks na yun, kailangan nilang kumpletuhin yung ibinigay na assignments ni teacher individually but their assignments is identical. So, ibig sabihin identical kung ano yung binigay kay Juan, same lang na ibinigay kay Pedro. So, yun yung ibig sabihin ng identical. The next one is yung separate individualized program. So, ano ba ma'am yung separate individualized program? So, dito naman, lahat ng mga bata ay inaasahan na makumpleto nila yung same assignments independently na ibinigay ni teacher. Pero doon, different traits yung mangyayari kasi individually gagawin nila yung separate activity na ibinigay ni teacher. So, yung tatlong activity na yon under siya ng independent. So, kung mapapansin natin, yung mga worksheets or activities na binibigay ni teacher is kailangan nilang gawin on their own or independently. So, dito, yung first activity, papasok siya sa same, ibig sabihin, yung activity na ibibigay ni teacher is same lang dun sa whole class. And dito naman sa second activity is nasa gitna siya ng same and different, ibig sabihin, pwedeng both na same or different yung ibigay ni teacher, depende kay teacher, or pwedeng
focus lang si teacher dun sa same or pwedeng mag-focus lang si teacher dun sa different. And then dun naman sa third activity, papasok naman siya sa different. Ibig sabihin, yung ibibigay ni teacher na activity or worksheet is iba-iba. So, 'di ba nabanggit ko kanina na different textbooks yung kailangang basahin ng kada grupo. So, yun 'yon. Now, let's proceed to dun sa interactive. So, the fourth activity is yung whole class with cooperation. So, ano ba bang pag sinabi nating whole class with cooperation? So, papasok na dito yung recitation, yung whole class recitation or a common worksheet na kailangang ibigay ni teacher. Now, wherein yung student, kailangan nilang makipag-interact sa isa't isa. And after nilang makipag-interact sa isa't isa is kailangan nilang gawin yung separate worksheet na ibinigay ni teacher. So, bago nila magawa yung separate worksheet na binigay, so kailangan muna nila na makipag-interact sa isa't isa. So, yun po yung ibig sabihin nating whole class with cooperation. Then naman sa fifth activity, which is yung separate reading groups with cooperative tasks. So, ano ba ma'am yung separate reading groups with cooperative tasks? So, dito, magkakaroon din ulit ng grupuhan and bibigyan ng textbooks yung mga bata, different textbooks or na kailangan nilang basahin. And after nilang basahin yon, kailangan muna nilang makipag-interact also. Ganun ulit, kailangan nilang makipag-interact sa kapwa nila kaklase or sa kapwa nila estudyante. And habang nakikipag-interact sila dun sa mga kaklase nila, ginagawa nila yung separate but identical assignments na binigay ni teacher. So, yun. Sixth activity is yung common individualized program. So, ano ba ma'am yung common individualized program? So, dito naman is yung nagkakaroon ng lahat ng mga students ay nagwo-work together or nagtutulungan sila para magawa nila yung assignments na binigay ni teacher. And after nilang gawin yon, each child must produce a separate product. So, ibig sabihin, kailangan nila munang magtulungan para magawa yung certain assignments na pinapagawa ni teacher bago sila mag-proceed dun sa separate product na kailangan nilang gawin individually. So, yan. Napunta naman tayo dun sa interdependent. Yung seventh activity is yung common group projects. So, ano ba ma'am pag sinabi natin common group projects? So, pwedeng small group or pwedeng entire entire class yung pwedeng gumawa ng common assignments na binigay ni teacher. And after nun, kailangan nila na gumawa ng individual products after nilang gawin yon. So, dito, nire-required or nagde-demand na kailangan makapag-create sila ng separate product after nilang gawin yung group activity or group projects. And pang-8 na activity naman is yung group projects. So, ano ba ma'am yung group projects? Parang same lang din sila. So, ang pinagkaiba lang naman itong si common group projects, itong 8 activity, is magkakaroon din ng grupuhan sa mga bata. And after nilang gawin or after magkaroon ng group activity na kailangan gawin nila dun sa binigay ni teacher, dito naman hindi naman nagde-demand na kailangan nilang makapag-produce ng separate product. So, yun. Kung mapapansin natin dun sa 7th activity, kailangan makapag-produce sila ng separate product after nila gumawa ng group projects. Dito naman sa isang common group projects is kailangan nilang gawin yung group projects na ibinigay pero hindi na dito nagde-demand ng separate products na kailangan nilang gawin individually. And 9th activity is yung coordinate group task. Ano ba man kapag sinabi natin coordinate group task? So, from the word itself, coordination. So, ano ba ma'am yun? So, ibig sabihin, yung mga bata is meron silang different roles na kailangang gampanan para makapag-produce sila ng joint product. So, joint product kasi nagtulungan yung bawat bata na yon na ma-create yung product na to. Let's say, an example here is yung
kapag magpapagawa si teacher ng research. So, syempre meron dyan, mag-a-assign yung mga bata na sino dito yung magiging editor, sino dito yung magiging writer. So, dahil dun sa different role na ginagampanan ng mga bata, makakapag-produce sila ng joint product, which is yung research na ginawa nila. Yun lang yung the best example dito para mas lalo nyo maintindihan. Now, proceed na tayo sa next slide. Okay. Ayan. So, the unidimensional classroom. Comparison of teacher and student norms in unidimensional and multidimensional classrooms. So, ano ba kapag sinabi nating unidimensional classroom? So, dito, nakafocus lang sa isang dimension si teacher or yung classroom. Nakafocus lang sa isang dimension yung pagtuturo. So, kung mapapansin natin, paano naman yung iba na magaling sa ibang area? So, hindi sila nabibigyan ng opportunity na mag-excel palalo kasi nakafocus lang yung classroom sa isang dimension lang. So, kung sino lang yung magaling, let's say, nakafocus lang sa reading ability yung classroom. So, kung sino lang yung magaling sa reading ability, sila lang yung mas umaangat. So, paano naman yung ibang estudyante na magaling sa ibang area? Hindi sila nabibigyan ng pagkakataon na mag-excel, 'di ba? So, dito mapapansin natin, we will differentiate the unidimensional classroom and multidimensional classroom. So, dito naman sa multidimensional classroom, different dimension naman dito yung ibinibigay sa classroom one at a time or at the same time. Nagbibigay ng kumbaga nagkakaroon ng dito yung process ng pagtuturo is nabibigyan lahat ng pagkakataon yung mga bata na excel kasi lahat ng dimension is napupukusan na. So, dito sa classroom norms, belief about student ability. So, kung mapapansin natin dito sa unidimensional classroom, competence and ability are viewed along with a single dimension where ability is treated as a fixed entity. Some students possess the ability for high academic performance while other students only have low performance ability. So yun na nga, kagaya ng sinabi ko kanina, kapag ang pag-uusapan natin is belief about student ability, kapag dating sa unidimensional classroom, nabibigyan lang ng pagkakataon yung mga bata na magaling dun sa certain dimension na pinofocusan ng classroom. And nananeglect yung ibang bata kasi hindi naman sila magaling sa area na to, magaling sila sa ganitong area, but nakafocus lang dito, so nananeglect sila. So, ang nangyayari, kung sino lang yung magaling, sila lang yung tinuturing na kumbaga umaangat, sila lang nafokusan ng mga teacher. And yung mga bata na hindi naman magaling, tinuturing sila na andun lang sila sa may low level, andun lang sila sa low level na yun. Kasi nga, kumbaga ang mindset dito, kung sino lang yung mas umaangat dun sa dimension na yun, sila yung pinaka on top, andun sila sa pinaka high. And yung hindi, andun sila sa low. So, kapag dito naman sa multidimensional classroom, there are many different dimensions to ability. Every child can demonstrate competence and ability on some instructional tasks. Therefore, many different tasks are used. So, ayun na nga. So, dahil hindi lang isang dimension yung pinupukusan dito sa multidimensional, so lahat ng bata nabibigyan ng pagkakataon na matuto or mag-excel pa or mas i-develop pa nila yung area kung saan sila magaling. Kasi dito, hindi lang nakafocus sa isa but rather nakafocus sa different dimension. At one at a time lang. So, yun. So, yun yung pagkakaiba nung dalawa kung mapapansin natin. The next one is yung, kung pag-uusapan naman natin is yung teacher role. So, ang role ni teacher pagdating sa unidimensional classroom, presenter of curriculum content, grader of student accomplishment, manager of resources, and the controller of the student behavior. So, kung mapapansin natin, si teacher, kumbaga, siya yung soul of information. Siya yung pinaka-main talaga. Kumbaga, siya yung nasa
stage ng classroom. Sa kanya mismo nanggagaling lahat ng information, siya lahat yung gumagawa. So si teacher lang, kumbaga si teacher lang yung palaging andun sa circle ng pagtuturo. But dito sa multidimensional classroom, ang role naman ni teacher is problem solver, tutor, and facilitator who promotes all children to achieve learning objectives and to excel across a broad range of competency areas. So kung mapapansin natin, napakalaki ng pagbabago. So si teacher, siya na lang yung nagiging facilitator and siya na lang, kumbaga siya na lang, ginaguide niya na lang mismo yung mga bata dun sa learning process. 'Di ba? Nagiging facilitator na lang si teacher. Hindi na lang siya bigay ng information o hindi na lang palagi nagkakaroon ng spoon feeding. Yung tinatawag nating spoon feeding. But rather, nag-guide na lang si teacher dun sa learning process ng mga bata. Now, kung pag-uusapan naman natin yung role ng mga learner pagdating sa unidimensional classroom, they are always a listener, they always listen, respond, study, and take tests. So, ganun lang yung role ng bata kapag nasa unidimensional classroom tayo. Kasi, isang dimension lang and si teacher lang mismo yung soul of information. So, ang nangyayari, ang role ng mga bata is nakikinig lang sila, respond, nag-aaral, and take test. Yun, ganun lang yung nangyayari. Pero pag dating naman sa multidimensional classroom, ang role ng learner is to study, participate and discuss, take tests, lead groups, problem solve, and tutor. So, kung mapapansin natin dun sa pagbabago na yon, dito sa unidimensional classroom, very passive lang yung respond ng mga bata pagdating sa teaching and learning process. Well, dito naman sa multidimensional classroom, kung mapapansin natin, very active na yung mga bata kasi they are always participate na, nabibigyan na sila ng pagkakataon na sila na mismo yung ang tawag dito, sila na mismo, kumbaga sila na mismo yung gumagawa ng paraan para mas lalo pang mga matuto. Yon. The next one is yung kung pag-uusapan naman natin ay basis for determining competence. Dito sa unidimensional classroom, reading ability is used as the primary gauge of competence and ability. So yun na nga, gaya kan sinabi ko kanina na dahil nga nakafocus lang sa reading ability, so yun lang yung pinagbabasehan pagdating sa determining competence. Yun lang yung pinagbabasehan ni teacher. Kung magaling ang bata dito sa reading ability, so mataas yung makukuha niya. Pero kung hindi, nandun lang siya sa level na mababa. So, yun lang yung pinagbabasehan. One dimension lang yung pinagbabasehan pagdating sa competence. Well, dito naman sa multidimensional classroom, competence and ability are recognized in a variety of areas. Students demonstrate competence in reasoning, art, music, idea generation, cooperative group skills, etc. So, marami ng area like yung sa reasoning, sa art, sa music, sa idea generation, cooperative group skills. Yun na, madami ng area yung pinagbabasehan pagdating sa pagdedetermine ng competence sa mga bata. So, lahat ng, kumbaga walang nane-neglect na bata kasi lahat sila nabibigyan ng pagkakataon na mag-excel doon sa specific na kung saan sila magaling. The next one naman is yung task structure. Dito sa unidimensional classroom, a narrow range of activities is used for learning. These activities are whole group instruction, independent study, seat work, or small, stable ability groups. So, yung task structure dito sa unidimensional, nagkakaroon ng mas nakafocus lang talaga dito sa more on sa seat work, independent study. Sila, kumbaga, nag-aaral yung mga bata on their own kapag dito sa unidimensional yung pagbabasehan natin. So, yun. Dito naman sa multidimensional classroom, wide range of different activities for learning where students can demonstrate a variety of competencies. These include individual, pair, and small group, and large group activities.
Excuse me. So, dito sa multidimensional classroom task structure niya na different activities na yung pwedeng ma-experience ng bata kasi hindi lang nakafocus sa isang dimension. So, nabibigyan ng pagkakataon na makapag-perform yung mga bata kung saang area sila magaling kasi different activities na yung ibinibigay sa loob ng o labas ng classroom. The next one is yung learner assessment and evaluation. Sa unidimensional classroom, grades are arbitrarily curved and normally distributed, which ranks and labels learners. Evaluation is highly visible and comparative. So kung pag-uusapan naman ang learner assessment and evaluation sa unidimensional classroom, mapapansin natin na very visible yung evaluation. Bakit? Kasi mapapansin natin dito, nakafocus lang sa one dimension. So, nagkakaroon agad tayo ng judgment na kung sino yung magaling, ay nagkakaroon agad tayo ng judgment na as ito yung mga bata na magagaling, ito naman yung mga bata na low. Kasi sa one dimension lang nakafocus. So, kitang-kita, very visible yung evaluation. And comparative, nagkakaroon ng comparative. Kasi, naikukumpara itong si Juan kay Pedro. Kasi itong si Juan, magaling sa reading ability and ito naman hindi. So nagkakaroon ng comparative dun sa bawat estudyante. Well, dito sa multidimensional classroom, focus is on identifying student performance strengths and needs across a wide variety of instructional areas and tasks. Growth is measured by skill mastery and evaluation procedures are private and individual. So, dito naman sa multidimensional, hindi mapapansin yung pagdating sa evaluation, less visible, hindi mapapansin kasi maraming area yung pinopokusan dito sa multidimensional. So, hindi mo masasabi na sino yung mas umaangat, sino yung mas magaling sa mga bata. So, less visible talaga yung evaluation. And yung pagbibigay dito ng evaluation sa mga bata, yung procedures, private yung pagbibigay. Like, unlike dun sa unidimensional, kitang-kita talaga. Dito very private na, ibibigay sa mga bata kung ano yung grades na nakuha nila. Hindi na kailangan kumbaga hindi na dito nagkakaroon pa ng ranking. Tinatawag nating ranking. So, yun yung pagkakaiba ng dalawa pagdating sa learner assessment and evaluation. Next naman, kung pag-uusapan naman natin sa effects on learners, yung unidimensional classroom, for lower achieving students, there is a negative effect on self-concept, motivation, and work effort. High achievers are reinforced and given greater opportunities to learn. Students also develop a dependence on the teacher. So, ang effect ng unidimensional classroom sa mga learner is, lalo na doon sa mga high achievers is, kumbaga nabibigyan sila ng opportunity na umangat pa, yon to strive more dun sa mga high achievers. Kasi, dun lang, nakafocus lang kasi sa unidimensional, sa one area lang, nakafocus lang itong unidimensional classroom. And nane-neglect yung mga bata na hindi naman magaling sa area na yon. So, ano nangyayari sa bata? So, syempre, bumababa yung kanyang self-esteem. Nawawalan siya ng gana mag-aral, yung motivation niya nawawala, yung work effort na ibinibigay niya nawawala rin kasi ganun yung nangyayari, hindi siya nabibigyan ng pagkakataon na mag-excel pa sa ibang area. 'Di ba? And dito, kadalasan, mga bata dito is very dependent doon sa teacher. Kasi si teacher yung soul of information. So, yung mga estudyante is nakadepende sila doon sa teacher. While dito sa multidimensional classroom, student academic self-concept, sense of efficacy, or personal control, achievement, and motivation are enhanced. Students learn that everyone has the ability and can demonstrate competence in some areas. Self-direction and independence are developed. So, dito sa multidimensional classroom, yung self-concept or yung sense of efficacy nila,
na-enhance palalo. Kasi lahat sila nabibigyan ng pagkakataon to move forward. So, ang nangyayari, mas yung impact or yung effect nun sa mga bata is mas gusto pa nilang mag-strive more. Kasi lahat sila nabibigyan ng pagkakataon dun sa kung saan sila magaling. And also dito, nagiging independent yung mga bata kasi nagkakaroon dito ng kumaga sila mismo yung hindi lang kay teacher nang gagaling yung information, but rather nagkakaroon din or nakakapag-share din ng information or learning itong mga bata kasi nag-aaral sila not just nakadepende lang palagi kay teacher, but also nag-aaral sila kasi nabibigyan sila ng opportunity to grow. Yun, mas tumataas yung motivation nila na mag-aral pa na mag-aral. So, yun yung effect ng multidimensional. And si Elizabeth Cohen, dinefine niya yung multidimensional or multi-ability classroom. Sabi niya, a multidimensional or multi-ability classroom is one in which there are many dimensions of intellectual competence. So yun na nga yung sabi ko kanina, hindi lang nakafocus sa one dimension but rather nakafocus siya sa different dimension of intellectual competence. And no individual is likely to be treated highly in all these dimensions. Yes, kasi dito sa multidimensional, hindi po pwede na i-treat mo yung estudyante na siya yung pinakamagaling sa buong klase. Kasi dito, very less visible na yung evaluation kasi different dimension na yung pinofocusan sa loob ng classroom. So, hindi po pwede na i-treat mo yung isang bata na siya yung pinakamagaling sa loob ng klase. Diba? And thus, there are no students who are generally expected to be incompetent at new tasks and no students who are generally expected to be superior regardless of the nature of the task. In a multidimensional or multi-ability classroom, one skill in reading represents only one important competence. So, kung yung bata is magaling sa reading, yes, magaling siya sa reading, but yung reading na yun is isa lang yun sa important competence na kailangang i-improve sa mga bata. So, hindi ibig sabihin na porque magaling siya sa reading skill, magaling na siya. Siya na yung pinaka-superior sa loob ng klase. Hindi. Kasi isa lang yun sa one of the competence na kailangang i-develop sa mga bata. It is not an index of general expectations for success at all classroom tasks. So, dito sa multidimensional, all in all, hindi natin pwedeng sabihin na, ay, ito, si Juan yung pinakamagaling sa loob ng klase. Dahil lang magaling siya sa reading skill, 'di ba? So, hindi na natin pwedeng sabihin yun kasi different area na yung ibinibigay. So, lahat ng bata nakakapag-excel. Yon. Now, si Marshall and Weinstein, 1984, they identified the four components of task or activity. The first task or activity na in-identify nila Marshall and Weinstein in 1984 is yung a variety of tasks occur simultaneously. Variety in the tasks occur allows students to demonstrate their ability in several areas rather than along a single dimension. The variety allows students to feel competent in some areas. So, ayun na nga. Variety of tasks occur simultaneously. So, madaming task na ibinibigay sa mga bata one at a time. Kasi hindi pwede na one task lang yung ibibigay mo. So, kasi papasok ka, kung one task lang yung ibibigay mo sa mga bata, pupunta ka dun sa unidimensional. Pero pag variety of task yung ibibigay mo simultaneously, yun yung tinatawag nating multidimensional. And dito, dahil marami or variety of tasks yung ibinibigay, nabibigyan ng pagkakataon yung bata na i-demonstrate yung kanyang abilidad or yung kanyang kakayahan dun sa certain areas na yon, 'di ba? Certain areas na yon, nabibigyan siya ng pagkakataon.
The variety allows students to feel competent in some areas. So dahil nga magaling siya dun sa certain area na yon, nagiging competent yung bata na to strive more or to develop more yung kanyang galing dun sa certain area na yon. Task variety reduces social comparison because the evaluation is less visible. So, ayun na nga, dahil dito sa task variety or kapag sinabi nating task variety, iba-iba yung task na ibinibigay one at a time. So, nababawasan yung social comparison. Hindi na ikukumpara si Juan palagi kay Pedro kasi siya palagi, let's say, siya palagi yung nakakuha ng low score sa ganitong area. So, nababawasan yon yung social comparison na yon. And dahil nga doon, hindi rin kita talaga yung evaluation pag dito sa multidimensional. Second component of task or activity are divergent in the process and products of the task. The divergent process is made up of tasks that can be pursued in a variety of ways. So, kapag sinabi nating divergent, iba-iba. Iba-iba yung process na ginagawa ni teacher. Hindi lang siya nagsistick sa one process na yon kasi dito, ang pinag-uusapan natin dito, walang maiiwan or walang maneneglect na mga bata. That's why divergent process yung ibinibigay ni teacher. Divergent products have no specific right answers. The result may experience success. Divergent tasks reduce the basis for comparative evaluation. So, dahil nga divergent products yung hinihingi ni teacher, hindi siya nagbe-base sa one products lang or specific products lang. And walang specific right answers. So, hindi natin makikita yung, kumbaga yung comparative evaluation. Hindi natin makikita kasi divergent products yung binigay ni teacher. And dito, kapag nakapag-create yung student ng specific products, ang result nun is para sa kanila is na-achieve nila or yung experience na ginawa nila is successful. Yon. And dito sa divergent products or divergent tasks na ibinibigay, nababawasan yung comparative evaluation. Bakit? Kasi iba-iba. Iba-iba yung ibinibigay ni teacher na tasks. Hindi lang may sinusunod na standard. Kumbaga iba-iba yung ibinibigay niyang tasks sa mga bata or sa mga learners. The third components of task or activity, differences exist in the sequence and pace of tasks for different individuals. Completion time requirements can harm the effects of divergent task activities if students are required to complete their tasks at the same time. So dito sa third activity, hindi nagre-required o hindi nire-required na magbigay ng time requirement si teacher sa pagdating sa pagpapasa ng mga task na kailangan gawin. Kasi, what if nagbigay ng time requirements si teacher sa paggawa ng mga task activities? So, ang mangyayari, kung sino yung unang makapasa or kung sino yung makatapos ng gawain, siya yung smart. Siya yung pinakamatalino, siya yung pinakamagaling dahil siya yung nauna. So, ganun yung nagiging mindset. Ganun yung nangyayari. So, kailangan dito sa third component, kailangan hindi magsaset ng time requirement si teacher pagdating sa pagpapagawa or pagpapasa ng mga activities na binigay niya. The fourth component of task or activity is yung level of task, difficulty, and content coverage varies. Varying the amount of content and the difficulty of the content for different students can communicate comparative information. Students perceive that high achievers receive harder work. So dito sa fourth component, hindi po pwede na magbigay si teacher ng different activity depende sa galing ng bata. Kasi nagkakaroon ng ang nangyayari is kung sino yung magaling, sila yung dapat bigyan ng mahirap
na gawain. And kung sino yung mahina, sila yung kailangang bigyan dapat ng gawain na very easy lang natapusin. So, hindi pa pwede na ganun. Dapat lahat same amount yung ibinibigay sa kanila. Same amount lang ibinibigay sa kanila and hindi dapat pinapractice ni teacher yung ganun kasi papasok na rin yung nagkakaroon ng comparative evaluation pagdating sa mga bata. And comparison can be reduced if the teacher conveys the belief that everyone is learning but at different places and in different ways. So, kung si teacher, yung kanyang mindset is lahat ng mga bata ay matututo, not just only this time or only these ways, but natututo ang mga bata in different places and in different ways. Natututo sila. So, kung ganun yung mindset ni teacher, nababawasan yung comparison. 'Di ba? Kasi hindi lang si teacher nakafocus dun sa estudyante na alam niyang magaling and naiiwan yung bata. Siyempre, as a future or as a teacher and me as a would-be teacher, kailangan alam natin yung strength and weaknesses ng mga bata. That's why, para maibigay natin yung dapat na ibigay sa kanila. Hindi lang tayo nagka-focus dun sa mga bata na alam nating magaling. Paano naman yung iba na kailangan nila ng lifter to move forward, di ba? So, yun. Another is teacher expectations of ability tend to convey a belief that the ability level determines the quality and quantity of tasks assigned. When this is made public, students internalize the values and judge their abilities. Low ability students get easier tasks and move off the same stuff. So, yun na nga, yung sabi ko kanina na kapag yung mga bata is binibigyan sila ng activity or task, depende sa ability nila. Let's say, itong bata na to ay magaling, bibigyan siya ng hard or difficult task. And ito namang bata is mahina, bibigyan siya ng very easy task. So, nababawasan, kumbaga parang napanghihinaan ng loob yung mga bata na andun lang sila yung mga bata na nandito lang sa level na to kasi parang mas binibigyan ng opportunity ni teacher na mag-grow yung bata na nasa top, on top. So, sila na-neglect sila. So, yun yung nangyayari. So, that's why kailangang iwasan yun. So, meron ditong implications. How can this information on task structure, evaluation, and student status differences be of use to the multi-grade classroom teacher? What norms should a multi-grade teacher attempt to put in place? What instructional organization appears to be best for multi-grade students? And what can the teacher do to implement the most beneficial instructional organization for students? So, yan yung mga questions na kailangang masagot. Pero, yung mga tanong na yan, wala pa talagang specific right answer. Kasi, yung mga pinakita ko kanina or yung diniscuss ko kanina is naka-anchored lang ito sa single grade classroom. Hindi natin makikita or walang sinabi na po pwedeng i-apply ito sa multi-grade classroom. Diba? So, mapapansin natin na syempre as a teacher, kung magtuturo ka sa multi-grade classroom, mahihirapan ka talaga kasi more on na ibinibigay na support ng government is nakafocus lang sa single grade classroom. So, dito masusukat kung gaano kagaling si teacher. Dito masusukat yung skills and abilities niya, lalo na pagdating sa pagtuturo or in the field of teaching. So, yun. Nakay teacher na rin talaga, nasa mga kamay niya talaga na kahit na ganun yung situation, patuloy pa rin, okay, kumbaga makapagbigay pa rin siya ng effective instruction sa mga bata in a multi-grade classroom. So yun, nakay teacher na rin talaga. Kaya, kudos to all teachers out there and to all would-be